kaliwat si Puki. Ha? Kasama mo na natin mo. Nagabantay mo. Sa tiba ka man, sa 5 bits ba na overtime mo? Tama. Check natin yung mag-show. Bagel. Ikan na si Baboy nga ako. Ay, awan kasi. Isang kabastitan si ano. Ha? Ito yung pancake mo. Ito ng 23 lang. Mga laki ko yan. Patapos yung kasi makatapos. O sige, ano nyo din? Again, hindi pa ito yun. Ay, halal chicken. Okay. Ako hindi ba? Bigyan naman si Baboy siya. Okay. Ate mo, $6. First shoulder, $6 off. Ano ano kasi, isang kabasikan tigatang. Diba? Ay, isupod mo man ako nagitata. Tapos na nakatumuan ka. Ate mo, ba naman ate yan? $6 off, kaya mo lang ate yan. Isang apulo, diba? Ate nila. Isupod mo tayo. Nakapatuto na yun. Kaya may kaya dati ako na dito eh. Sabi na mo lang. Kayo kita start na sila. Kita sila. Ano ba ito karne? Ano ba no? Ito man ito. Ito lang yun. Diba ka lang? Oo, siya po. Asan sila yung onti-onti? Lord! Ngaro.
Organic ay tamang. Subakan nangina. Ha? Organic ay ta. Ay. May pag-isa di Papa. Malapit ways. Ay, kaya naman pa ni Kuyong Tiyan, no? Leto, ganang magala lang. Magagipin mo. Ay. Sa mata. May sa kanyang, may busmata. No. Naglalakad ko lang ha. Galak tulat ta siguro. Yun po yung matato. Hindi green pa ito ka. Puro sa na. Saan deta green niya? Medyo brown nun. Hindi ni mang. Green smooth ito eh. Dito yung pati pa murusan na. Atat, buhatak. Tatagay sa isay. Brown ay ito eh. Saka. Blueberry. Alam mo may sa blueberry ka din? Kap Sinabi mo.